Kami ay mako-consider na third generation na ng mga nakatira dito sa Maligaya. Bale kami yung apo ng mga unang inilikas mula doon sa Hacienda Luisita. Ang Hacienda Luisita ay part ng Tarlac. Tapos noong dinala sila dito sa Maligaya, ito ay sakapan ng Laur. Kaya kilala ito as Maligaya, Laur, Nueva Ecija. Pero sa ngayon, siya ay part na ng Palayan City. Ang Maligaya ay nasa 600 hectares. Kwento ng lola ko, yung mga trabahador sa Hacienda Luisita ay kailangang umanib doon yung tinatawag na union. Bawal sumama ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa union. Kaya inusig sila ng mga kasamahan nila ng mga trabahador din. Ginigipit yung mga kaanib nung time na yon sa mga tindahan, pinagsasarahan o kaya hindi pinagbebentahan. Tapos may mga pagkakataon na binabato yung daw kanilang bahay-sambahan, dinidistract yung buong panahon ng pagsamba. Ang mga lola ko ay lumikas mula sa Hacienda Luisita noong February 22, 1965. Kinupkop ng pamamahala dito sa Maligaya. Sila daw ay binigyan ng mga hayop bawat sambahayan, kalabaw. Tapos mayroon din silang area na pagtataniman kung anong gusto nilang itanim. Tapos siya nang ibebenta nila. Ako po ay organista sa lokal ng Maligaya at assistant tagapagturo ng awit dito sa distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ako po ay 29 years old at kasalukuyan nagtatrabaho sa kumpanya ng tatay ko. Ay yung pagkuha ko ng course na architecture. Dahil nasa construction field naman na si Papa, so doon ako sa architecture. Nag-i-enjoy naman ako sa ginagawa ko kasi yung architecture, mas nailalabas ko yung sabi nga creative side ko kasi nagko-conceptualize ako ng plano, ng facade ng building. Graduate ako ng architecture pero sa ngayon hindi pa pinapalad na maging lisensyadong architect. Ako bilang anak, syempre gusto ko na pagdating ng panahon, makatulong sa magulang ko. Kasi nakita ko kung paano nila kami tinaguyod. Hindi naman kasi kami lumaki na mayaman. Nakita namin yung effort nila, iba't ibang paraan ng ginagawa nila. Gusto kong lumabas noon kasi parang gusto kong i-push yung sarili ko sa limit na nawala sa muna si Papa sa side ko. Bilang architecture graduate, requirements kasi sa board exam na magkaroon ng apprenticeship ng 2 taon. After ng 2 taon na yon, saka pipirma yung architect na napagtrabahuan mo doon sa logbook para requirement sa board exam. Yung napasukan kong architect ay dito lang din sa Nueva Ecija, sa Cabanatuan. Ako bilang batang or kagagraduate ng architecture, gusto kong maging katulad niya na bagamat successful siya, yung support niya sa mga bata or mas mga baguhan, hindi nawawala. Parang feeling ko gusto ko agad mag-take. Parang dahil sa mga sinabi niya, gusto kong makapasa agad maging licensed architect.
Nung nag-take ako, gaya ng laging bilin sa akin nila mama, kasabay ng pagre-review is pagpapanata. At saka yung tuloy-tuloy na pagtupad ng tungkulin. Huwag pababayaan yun. Nung dumating yung result, naluha talaga ako. Parang malaking bakit. Bakit hindi ako pumasa sa board exam? Mga kapatid, huwag tayong papayag na panghinaan ng loob. Pagka mayroong pagsubok tayong nasasagupa, huwag tayong papayag na tayo ay titigil sa ating pagkaiglesia ni Kristo. Pagka dumadaan tayo sa mga pagsubok, lalo nating panghawakan ang ating kahalalan sapagkat yan ang kaugnayan natin sa ating Panginoong Diyos para yung gagawin niya para sa atin sa panahon ng matinding pagsubok sa ating buhay, matupad sa buhay natin bilang mga hinirang niya. Tama ang sabi ng Biblia, huwag tayong mabigla, huwag tayong magtaka. Kung matitindi man ang mga pagsubok, alalahanin natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos, tutulungan niya tayo. Hindi naman niya tayo bibigyan ng pagsubok na hihigit pa doon sa ating kailangang masagupa. At lagi siyang nariyan para tumulong nga sa atin, anuman niyang pagsubok na yan, para ito ay ating malampasan. Kaya ang ginagawa ko, pumupunta ako sa kapilya. Wala akong ibang ginagawa kundi manalangin, magpanata. And then napansin na niya yon na bakit lagi akong maagang umuwi. May mga nirarush kami, pero ako kailangan kong umuwi ng maaga dahil tutupad ako. Parang medyo nakakapagpabaya na ako dun sa mga ginagawang project. So si architect is parang medyo nagtampo talaga sa akin. Isang araw may nabanggit sa akin yung kasamahan ko na nag-comment na siya na parang panatiko, ganyan. Parang wala na daw sa lugar. Ganyan yung ginagawa kong pagtupad. So, lumabas ako sa kumpanya ni architect. Ano ang ipinapayo sa atin para tayo ay lumakas, lumakad-anya at mamuhay tayo sa matuwid na landas. Sa makatwid, huwag kang hihiwalay doon sa aral ng Diyos na itinuro sa iyo. Pagka tayo nagpalakas sa pamamagitan ng tulong ng ating Panginoong Diyos, sapagkat yung kanyang mga salita na itinuro sa atin ay ibinuhay ng bawat isa sa atin, ang sabi ng Biblia, hindi tayo manghihina para maging sanhi ng ating pagkapariwara. Hindi tayo mapapahamak pagka yung aral ng Diyos pinanghawakan natin. Ang sabi ng Diyos, makinig kang mabuti sa aking mga salita. Kailan natin naririnig yung mga salita ng Diyos? Sa pagsamba. Napakalaga pala niyan sa ating buhay. Kung nais nating malampasan ang lahat ng problema na ating nasasagupa. Yung mga salita ng Diyos na itinuturo sa atin, lalo na sa panahon ng pagsamba. Ang sabi ng Diyos, buksan mo ang iyong pakinig sa aking tinig. Ano pong ibig sabihin noon? Maging receptive tayo doon sa kanyang mga itinuturo sa atin. Kaya huwag tayong pahadlang sa ating pagsamba. Ano man yan, mas importante ang ating pagsamba
Matandaan natin yung mga aral ng Diyos sapagkat yan ang magiging dahilan para malampasan natin ang lahat ng uri ng pagsubok, magkaroon tayo ng lakas, tulungan tayo ng ating Panginoong Diyos. Ginawa ko full blast review ako sa review center. Nag-try ulit ako ng mag-take, hindi pa rin. Nung nabalitaan ko yung ilan na mas nakakabata sa akin na pumasa sa board exam, may konting inggit, siyempre. Ang itinuturo ng mga apostol, dumarating ang mga bagabagaan niya sa ating buhay. Ano raw ang dapat nating maging pagtuturing doon? Ituring anyang isang pagkakataon para sa dakilang ano raw? Kagalakan. Paisipin ninyo, ganyan na ang nasasagupa, kinakailangan, kagalakan pa ang nakikita sa atin. Ano lang ang ibig sabihin niyan? Huwag nating tignan yung dumarating sa buhay natin ng negatibo. Ano kinakailangan? Positibo. Yan ang ginagawa ng Diyos sa atin. Pinatatatag tayo sa pamamagitan ng mga pagsubok. Kaya dumarating ang pagsubok sa atin para yung ating katatagan ay lumago. At pagka tayo lumago doon sa ating katatagan, yan ang ikalalakas natin para nang sa ganon anuman ang ating masagupa pa, makakaya na natin yon kahit gaano pa kabigat. After kong mag-take ng board exam at hindi nga pinalad, bumalik ako kay Papa. At yung trabaho ko kay Papa is hindi naman ganun ka super hectic. Kasi nga, gusto rin ni Papa na i-priority ko yung pagtupad. Ang business ng tatay ko is nasa field ng construction. So, meron doon na civil works. Yun nga yung sa bahay mismo. Rough to finish. So, yung isang trabaho pa ni Papa is dun sa concreting. So, purely slab siya ng mga large building or mga factory. Ang ginagawa ko sa trabaho para makatulong kay Papa is yun nga yung monitoring ng tao. Nagsusupervise sa mga job site. Gumagawa rin ako ng mga billings. Minomonitor ko rin yung payroll ng mga tao. Tapos, chine-check yung mga materials na kailangan, mga kulang. Tapos, i-report ko sa kanya. Ang ganun din kung may mga problema halimbawa sa job site or may mga mag-i-inspect na mga ibang contractor din, i-report ko sa kanya. Pero habang katrabaho kay Papa, is yung pagtuturo ng mga bagong organista. At awa naman ng Ama, may naturuan tayo na 5 karagdagang organista na nakakatuwang ko sa pagtupad. Hindi lang sa lokal, pati sa karatig na lokal. Ang pagiging organista, mahirap sa simula. Kasi kailangan maglaan ka ng oras at panahon sa pagsasanay. Para pagdating ng araw ng pagsamba, yung paraan ng pag-awit maramdaman ng mga sasamba. Yun yung magdadagdag sa kanila ng inspirasyon. After nun, may pagtuturo, mas lalakas pa sila. Kaya pagkatapos ng pagsamba, panibagong lakas ang gagamitin nila sa panibagong galakbay. Nung mga panahon na hindi tayo pinapalad
yung sunod-sunod na pag-fail sa exam. Napakasarap sumamba kapag may mga ganong pagkakataon na meron ka pinagdadaanan. Bagamat mahirap, pero mas mararamdaman mo na yung pagsubok na yon is magpapatatag sa'yo after. Yung pagsamba, hindi talaga dapat pabayaan. Kasi pagka ang tao ng Diyos laging sumasamba, malapitan niya ang Diyos sa kanila pagka sila tumawag upang humingi ng tulong sa Kanya. Ang sabi sa atin ng Biblia, pagka ang lingkod ng Diyos sumasamba sa Kanya, ginagawa niya kung ano yung hangad ng Kanyang mga tagasunod. Ginagarantiyahan ng ating Panginoong Diyos pagka sa ganitong pagkakatipon, lumapit tayo sa Kanya, dumulog tayo sa Kanya, sinabi natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan, lalo na't napakabigat pa ng ating mga suliranin. Ang sabi ng Biblia, hindi lamang tayo diringgin, kundi tayo po ay tutugunin ng ating Panginoong Diyos. Igagawa niya sa atin ang Kanyang pagliligtas, ang Kanyang proteksyon. Ang ating Panginoong Diyos, anya, itataas niya tayo kung tayo ay nabuwal at tutulungan tayo pagka tayo ay nasa mga ligalig. Yung hindi ko pagpasa sa board exam, bagamat hindi nga tayo pinapalad pa, alam ko na di ako pinapabayaan kasi tuloy-tuloy yung biyaya ng Ama sa akin. Alam ko na nakakatulong naman ako kila Mama at kila Papa. Sa paraan nga din na may gagawa ng papel, ire-report na lang sa kanya. Sa ngayon, kami ay may nabiling lote at doon namin itinuloy yung ilang negosyo na mas makakatulong sa amin sa pamumuhay namin, kumita pa nang hindi lumalayo dito sa pamayanan, sa Maligaya at hindi maapektuhan yung pagtupad. Bali, doon sa nabili naming lote, nagtayo sila Mama at si Papa ng kantin na malapit sa high school. Tapos, may internet shop. Tapos, merong gym. Si Papa ngayon ay mayroong sasakyan, ginagamit din sa gawain. Sa kalagayan ko ngayon, bagamat hindi ako papasado bilang architect, masasabi ko na tagumpay pa rin. Kasi unang-una, namamalagi akong kaanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi lang ako, pati yung buong sambahayan ko, masiglang naglilingkod, tumutupad ng mga tungkulin. Yung tungkulin na binigay sa akin na organista at pagiging assistant, tagapagturo ng awit, yung gampanin ko, masaya akong tinutupad. Tinitignan ko yung sarili ko as successful na. Dito sa Maligaya, napakapayapa. Damang-dama mo yung paggabay ng namamahala. May mga proyektong malapit dito, yung garments, tapos yung eco farm, na talagang nakakatulong sa lahat ng naninirahan dito sa Maligaya. Sa 55 taon na pagkukupkop sa amin ng pamamahala, ramdam namin na talagang di nila kami nakakalimutan. Sila lola, kung hindi nilikas mula sa asyenda, nasaan kami ngayon?
mula sa kanila hanggang sa amin ng mga apo. Hindi tumigil ang pamamahala. Tuloy-tuloy kanilang paglinga. Tingin ko naman ang tagumpay, walang pinipiling lugar. Kahit nasa probinsya ka o nasa bayan ka, kung ibibigay ng Ama, ibibigay niya sa tamang pagkakataon. Yung gagawing pagdalaw ng pamamahala, naniniwala po ako na magdadagdag to ng kasiglahan. Kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming salamat po sa ginawa ninyong pagdalaw sa aming lokal, dito sa lokal ng Maligaya 1, distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Maraming salamat sapagkat muli po kayong nagdagdag ng lakas sa amin. Patuloy kaming masiglang tutupad ng aming tungkulin at hindi namin pababayaan ang mga itiniwalang tungkulin sa amin.